So mo niya itong kuan guys, transmission po. Problema ni guys, di mo katag na yan yung kinta niya, kinta marcha nakaship yung daan. So kailangan to gibain bungkagon para matingnan ang laman kung ano ang nangyari doon sa lalim. So ato na ning kuan guys, ato na siyang dismantulo ning kuan na transmission. Ni disassemble no. So una gyud natong tanggalon kining flange bago ning mga bolt. Ano siya tanggal. Okay. Naintindihan nyo guys? Salamat po. Naluwagan na to ang bolt no. Ang tanggal na to. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So 14 ang bolt dito sa transfer case niya guys. Iba natin. Dito natin to. Okay. So habang nagdukduk ko guys, nagdikdik ko, yung isang kamay ko nakahawak ng cellphone. Ayun, yung cellphone ko. Ano guys? Yan ang chain sa kanyang four-wheel drive. Guys. Ay, di mo tawag niya balik. Pos na, pos. Kan diramin diri. Sama ka birmahan na. Bos. Play. Masa ni stay ilan kay god? Dale. Kira. Ay, sugot si Dongling no. Nay sugot si Dongling. Dongling yang pana. Stop. Sa akin dulu rin. Okay, nakita na to. Tatay. Yan, si dali lang kayo. Ang tuwing school ba?
Ay, video pa kalayo ka kayo. Dili on ulit, ulit. Focus yun. Ano yung itong content klaro ba? Okay tayo. Tingnan mo ka. Isanin ko na pa. Hindi. Yes, hindi na eh. Mga diyo, pag ganito lang eh. Tingnan na po yung lakmas. Kaya nila. Kaya, ano pa ka na. Para kayo walang sangit. Kaya na. Ano ay kuan be? Yang light idler stopper ba? Idler gear. Terus tapi ke taas na kaya na. Di video ka diot. Alain ba? Ano manindot eh kuan kay. Sakit. Let's go. Niluan na din na. Wala ano. Napasok meron. Musing sisir. Musing wasir. Ah, kadang bilingan ko. Ano kay? Kulong ulan. Eh, pasok ba? Pasok balikin mo na. Lagi ako mark, agit ano? Ano yun? Kumana na, ano ko tanto? Pause. Dili ka sa wala ka to sa sakit. Banding isa pa nga daw, bangka. Banding.
Video niyo? Hmm. Pusa.